depression ngayong may COVID-19 pandemic. Magandang araw po sa ating lahat at sana po ay lahat kayo nasa mabuting kalagayan at maayos ang inyong mga kalusugan. Naisip ko pong gumawa ng video tungkol sa pag-uwi sa Pilipinas at kung ano-ano ang mga dapat nating gawin sa panahon ng quarantine period. Isa din po akong OWWA na nagpaplanong umuwi at gusto kong mai-share at makasiguro na safe tayo. At alam natin na meron po tayong bagong implementation na pinatutupad sa mga pabalik sa Pilipinas. Bago ko po ginawa ang video ito, nag-research po ako at nanood ng balita at iba-iba pa pong article para po mai-share ko rin sa ating mga kababayan ang mga posibilidad na pwede po nilang ma-encounter pag-uwi. Marami din po akong mga katanungan na nare-receive sa una kong video, kaya minabuti kong hanapan ng sagot para po makatulong. As we all know, Philippine Government is implementing strict quarantine and testing procedure for arriving passengers in the Philippines under the Directive of Interagency Task Force for COVID-19. Upon arrival, all passengers will undergo swab test or COVID-19 tests to be performed by our medical team from Bureau of Quarantine. Here are some of the common questions from our kababayan from my previous video. Ano ang site na kailangan puntahan para makapag-registered at makakuha ng QR code? Kailangan po natin pumunta sa e-cif.redcross.org.ph. Paalala lang po na 3 days before your flight, kailangan po meron na kayong QR codes in hand para di po kayo maantala kasi ganun din po ang papagawa sa inyo pagdating nyo sa airport sa Pilipinas. Meron bang babayaran ang mga OFW? Wala pong babayaran ang OFW. Lahat po ng expenses from swab test to quarantine accommodation, ito po ay covered ng OWWA as long as you are an OWWA member. Kailangan lang po natin pumunta ng help desk ng OWWA kapag kayo ay nasa Philippine Airport na for further assistance. At sa mga seafarers naman, pwede din po siya ng Maritime Industry Authority or Local Mining Agency. So, dumiretso lamang po sa help desk ng Local Mining Agency or LMA. Meron bang bayad ang swab test sa mga non-OFW or foreigner? Yes, there is. Meron pong babayaran ang mga non-OFW na aabutin sa halagang 4,900 pesos. So, maging ready na lamang po tayo. Sinasabi po nila na free po sa Red Cross pero wag po kayong magkumpiyansa kasi based on my research, lahat po ng nag-fall sa non-OFW category may mga binayaran po silang lahat. And shoulder nyo rin po ang quarantine accommodation. Pwede po kayong mag-request ng hotel kung gusto nyo pong mamili. So kailangan nyo lang pong pumunta sa help desk ng Department of Tourism. Additional info and tips lamang po, kung wala po kayong gaanong budget, pwede po kayong maghanap ng cashier sa room, but make sure na kilala nyo po ang makakasama nyo. Remember to be alert po tayo for your own health and safety. Meron po tayong dalawang klaseng test na gagawin. One is nasal swab test and the other one is throat swab test. So after po ng test nyo, diretso na po tayo ng immigration for your next step. Paano malalaman ang result ng swab test? Para malaman yung resulta ng swab test, kung wala pa kayong na-receive na email within 72 hours, punta po kayo sa Philippine Coast Guard website, itype nyo lamang po ang coastguard.gov.ph at makikita nyo po sa pinakababa, meron ng blue link which is negative RT-PCR test result. So buksan nyo lamang po doon at makikita nyo po yung lab ID nyo. So, nandun po lahat ng resulta ng mga negative. Or, pwede rin po kayong pumunta sa Facebook page ng Philippine Coast Guard. Paano pag nag-positive ang result ng swab test? Ano ang mangyayari? Pag nag-positive po kayo, ita-transfer po kayo sa isang government facility na tinalaga ng Bureau of Quarantine para po kayo mabigyan ng kaagarang lunas at medical attention.
paano makakuha ng quarantine certificate. Ipo-forward po yung kopya ng medical certificate sa inyong email. Pero once na naman po na naantala ang pagtanggap nyo ng certificate sa email, pwede po kayong tumawag sa helpline number 1158 or 143 for follow-up at sa iba pang related concern. Pero karamihan po pumupunta po sila sa PITX para kunin po yung certificate. Or pwede nyo rin pong kunin yung digital certificate via login. Pwede po kayong mag-login sa quarantinecertificate.com ng Bureau of Quarantine. I-fill up nyo lang po yung form with the correct information and upload the required valid attachment for faster processing. So you can receive and download your digital certificate and notification by email. At meron din hatid sa inyong probinsya pag nakuha na yung resulta, makipag-ugnayan lamang po sa helpdesk ng OWWA or tawagan ang kanilang hotline number. Sana nakatulong po itong aking impormasyon at kung bago lamang po kayo sa aking channel, please like and subscribe and hit the notification bell for my upcoming video. Maraming salamat po and God bless us all.